Magandang umaga na naman mga kapatid, mga kakabagyan, kakabsat sa inyong lahat. Ito, dahil wala akong pasok ngayon, naisipan kong gumawa ng bagoong. Nung dumating kami rito, may mga dala-dala kaming bagoong. Dahil yun ang kabilin-bilinan ng misis ko na magdala kami ng bagoong. Ngayon, nung dumating yung panahon na naubos yun, naisipan kong gumawa ng sarili kong bagoong, sarili naming bagoong. Sa bagay dito naman, maraming nabibiling bagoong. Maraming pinanggagalingan dyan sa atin din. May galing Dagupan, galing Bulacan, kung saan-saan pa yung mga, di ba, marami namang gumagawa ng bagoong yan sa atin na ini-export dito sa Canada. Sa loob ng mag-aapat na taon na kami rito, yun na ang ginagamit namin. Hindi na kami bumibili diyan sa mga sa mga grocery. Kung bagoong lang. Kasi kahit tong mga pamilya ko, nagugustuhan nila yon, yung ginagawa kong bagoong kasi fresh yung yung hindi pa sa Ilocano, hindi pa nalaon. Ngayon, kung bagoong medyo talaga nalaunan, iba sa balit, iba na yung lasa, diba? Pati yung amoy, parang hindi na rin siya kaaya-ayang amuyin. Iba talaga yung hindi pa masyadong luma. Okay, mga kapatid, mga kaibigan, kabagyan, ipakikita ko sa inyo yung proseso na ginagawa ko, kung paano ko ginagawa yung cardio version, lakay cardio version bagoong. Maramanan nyo mait no kasano jay aramid ko at nga sige, ipakita kada kayo no kasano jay proseso na. Ito na yung binili kong mga dilis kanina. 3 supot ito, 3 pack. Ibabad muna natin sa asin. Ayan. So, dito natin nilagay para makita. Kailangan kasi dito, yung panghuhugas natin ay maalat din. Sa bagay ito, bago naman siguro inirepack, talagang malinis na. Pero pagka ganun pa man, siguraduhin nating malinis pa rin, dahil iba na yung ikaw mismo ang maglilinis. Ngayon, kailangan natin ibabad siya ng bigyan natin ng konting panahon na ma-absorb niya yung alat. Kailangan medyo talagang maalat yung natin, yung tubig nating panghuhugas, kasi nga para maiwasan yung magkaroon siya ng baho, hindi magandang amoy. Pwede na natin siyang i-drain. Kailangan i-drain natin yung tubig. So ngayon, ilalagay na natin sa garapon. Pero kanina ang ginamit nating pinanghugas ay yung ito,
iodized salt. So dalawang klaseng asin ang gagamitin natin. Tapos itong asin na talagang gagamitin natin na pang baba ay pang ferment ay siya, sea salt. Tapos gagamitin natin siya ng patis. Hindi sponsor to hindi sponsor. Patis na yung mga nabibili natin dyan sa Tapos garapon na paglalagyan natin. So ito, timplahan na natin. Ito, diba yung iba sabi nila 2:1 yung ang ginagawa nila, pero sa akin iba. Diba ito yung styro kanina na pinaglagyan dito, tatlong ganito. Ngayon ang gagawin natin ngayon sa tatlong pack, isang ganito, isang pack. Ang dami ng asin ay isang ganito lang. So kasi kung bakit isa lang ang gagamitin ko, kasi nga dahil dito sa patis. Lalagyan natin ng patis kasi kung tatlong ganito ang ilalagay natin, di 1:1 yun. Sobrang alat. Kaya yung tatlong pack, isang ganito lang na asin ang ilalagay natin. Kasi para sa akin, sobrang alat yon. Kaya binawasan natin dahil meron naman tayong patis. Ito. Yan. Wala ng tubig. Haluan na natin. Alam mo naman tayo, di ba, kailangan nating umiwas ng masyadong maalat. Kaya ito ang naisipan kong paraan para medyo makabawas ng alat. Ito ang magiging sukatan natin. Ayan. Ito yung tawag dito, sea salt. Yan, halo natin dito. Hindi yata makikita. Yan. Sa tatlo, isang ganito lang. Sa tatlong pack. Yan, haluin natin maigi para ma-absorb niya lahat yung asin na ating inilagay. Ngayon, sasalin na natin dito sa ating lagayang garapon. Ibang trademark nating mga Ilocano ay bagoong. Isang trademark natin to, di ba? Pag sinabing Ilocano, bagoong. Mahilig sa bagoong. Ano pa yung mga trademarks ng Ilocano? Marami tayong trademarks eh. Ayan. Sakto, isang garapon. Saluyot, di ba? Yung pang isang natin, trademark ng Ilocano. Pag sinabing saluyot, talagang Ilocano. Ano pa? Ano pang trademark ng Ilocano?
pinakbet. Diba? Yung mga trademarks nating mga Ilocano eh. Marami rin akong natikpang mga patis dito, pero ito yung patis na nagustuhan ko. Maraming nabibiling patis dyan. Kaso parang hindi maganda yung lasa sa akin. Sa lahat ng natikmang kong patis dito, ito yung parang nagustuhan ko, kaya ito yung ginagamit ko. Ano pang trademarks ng Ilocano, mga kabagyan? Sabi nga kayo kung ano pang trademark ng Ilocano. May naisip na kayo? Wala pa? Ako magsasabi ng isa pa. Kuripot. Sabi nila kuripot daw. Basta Ilocano, kuripot, di ba? Naniniwala ba kayo doon? Hindi, Pero kung kuripot ang pag-uusapan, siguro trademarks nating lahat mga Pilipino yan, hindi lang Ilocano. Kasi marami akong nakasamang iba-ibang lahing Pilipino, mas kuripot pa sila sa Ilocano. Kaya hindi ako naniniwala doon ang Ilocano ay kuripot. Ayan, ito na mga kapatid, tapos na tayong gumawa ng bagoong. Yun lang ang proseso, simple lang. Ano lang siya, napakadaling gawin. Kaya hindi na natin kailangan bumili pa ng, kung bagoong lang, hindi na tayo kailangan bumili pa dyan sa mas masarap pa kung tayo na mismo yung gagawa ng sarili nating bagoong. Napakasimpleng gawin. Asin lang at saka konting patis. Kung naglaing tilimangal daw, binuinungal daw, mabalinin nato yung perresan, ito lemon. Mabalinan yung appetizer. Yun lang mga kapatid, mga kabagyan, kaibigan. Huwag lang kalimutang mag-subscribe. Subscribe kayo para naman medyo dumami-dami yung ating subscriber, at saka syempre i-likes at saka i-share. Huwag niyong kalimutan mga kaibigan, mga kapatid. Ito yung kaibigan niyong si Lakay Karyo, wala si Bakit. Kaya ako na lang ang nag-vlog. Kaya yun, kung may mga comments kayo, i-comment nyo lang at ating titingnan. Hanggang sa susunod na vlog natin. Maraming salamat.